guys! Good morning everybody! Saan man sulok ng bansa, ito po ang inyong masarap na luto at kumain. For today po guys, ay gagawa ako ng Biko na chocolate ang flavor niya. Mamaya guys, ay bibigyan ko kayo ng mga tips kung paano lalong sumarap ang Biko. At pwedeng-pwede din po natin itong inegosyo. Nang tikman ko siya ay guys, napakasarap po nito. Lalo na po nilagyan ko ito ng chocolate chips sa itaas. Nang lagyan ko guys ng chocolate chips sa ibabaw ay lalo po itong naglasang chocolate. Kaya lalo po itong sumarap. Kaya guys, kung hindi mo pa na-try, itry mo na ito. Tara po guys, samahan nyo na po ako at ito po ang mga ingredients na aking kakailangan sa paggawa ng Biko Chocolate. Ang coconut milk, ang malagkit na bigas, ang chocolate po para lalong chocolate ang lasa ng ating Biko, konting tubig, brown sugar at ang chocolate chip na ilalagay ko pang design sa Biko. At ito naman po ang chocolate powder na matamis na po siya. At ito po ay makakatulong para lalong kumulay chocolate ang ating Biko. Nilagay ko na po ang konting-konting water lang na paglulutuan ng malagkit na bigas. Para po hindi siya malambot na malambot, ay konting water lamang po ang dapat nating ilagay dito. Dahil po lulutuin po ulit yan mamaya. Ngayon naman guys, ay iluluto ko na ang coconut milk at lalagyan ko ito ng brown sugar para may tamis na po itong coconut. Haluin ko lang pong maigi hanggang sa mag-combine well silang dalawa at isusunod ko pong ilagay dito yung powdered chocolate para kumulay na din po siya at habang naluluto po yung coconut ay kasabay na din po nito naluluto at yung ibang mga ingredients. At ito pong chocolate powder ay nakatulong din po ito para mag-brown ang kulay ng coconut para lalong maging chocolate ang kanyang flavor at maging kulay chocolate ito. Next ay add chocolate bar para po lalo itong magkulay chocolate. Haluin ko lamang po siyang maigi hanggang mag-combine lahat ng ingredients at iiwan ko po ito maya-maya hanggang sa mag-darker ang kulay niya. At ito po ay lumapot. I-check ko lamang po ang malagkit na bigas kung ito ay luto na. Lutuin ko pa po ng konti at balikan ko ang coconut. Ito po ay pakukuluan ko ng pakukuluan. Hihintayin ko po siyang mag-darker ang kulay. At lumapot para po pag nilagay ko dito yung malagkit ay masarap siya pag malapot na guys. Yung iba po nito guys ay ilalagay ko sa ibabaw ng malagkit na bigas para po iyon ang pinaka-toppings niya. Tips number 1, kapag ikaw ay magluluto ng malagkit na bigas sa tubig o kaya naman ay sa coconut, huwag mong damihan ang pagpapakuluan dito para kapag ito ay naluto, hindi po ito masyadong malambot. Pero guys, samahan niyo po akong balikan ang coconut. Ito na po ang coconut guys. Hahayaan ko pa po itong kumulo hanggang sa mapalapot ko pa ito. Gusto ko po kasi dito yung mas malapot pa. After mga ilang minuto guys, ay ganito na po siya. Ito na po yung tamang consistency na hinahanap ko. Na gusto ko para panglagay sa malagkit na bigas para lalong sumarap. Nakasama itong malapot na coconut na may chocolate. Guys, kukuha po ako dito ng ilalagay ko sa itaas ng Biko. At yung matitira naman po ay dito ko lulutuin yung malagkit na bigas para maabsorb po nito yung coconut at yung chocolate flavor niya. Para lalo pong sumarap yung Biko. Mas marami po akong kinuha na panglagay sa itaas ng Biko kesa po dun sa iniwan ko dahil po sa tingin ko po ito ay sakto na po itong iniwan kong coconut with chocolate. Pwede ko na pong ilagay ngayon dito ang malagkit na bigas. And then guys, hahaluin ko po ito para po magpantay ang kulay nito at para maabsorb din po nito ang coconut na may chocolate. Ito po guys na niluluto kong Biko ay pwede nyo rin po itong gawing pang negosyo. At sigurado po akong magugustuhan ito ng nakakarami dahil ito po ay talaga namang napakasarap at lasang-lasa po yung chocolate niya. Lalo na kapag naluto na po ito sa
oven. Eto po at pantay na ang kanilang kulay. Pwede ko na pong i-off ang kalan at kapag ganito na po na naabsorb na ng malagkit na bigas ang coconut at tuyo na po siya at pantay na ang kanyang kulay, ay pwede na po itong isalin sa baking pan pang lutuin sa oven. Inililipat ko na po ito guys sa isang lalagyan dahil po yung itinabi ko kanina, ang coconut with chocolate, ay ilalagay ko po sa ibabaw nito. Pag nailagay ko na po iyon, at saka ko po siya isasalang sa oven. Ilagay ko po lahat ng niluto kong malagkit dito at kapag nailagay ko na po ito lahat guys, ay papantayin ko ito para po pag nilagay ko po yung coconut with chocolate, ay maganda rin po at pantay ang pagkakalagay. Eto guys, napantay ko na po siya. Ngayon naman po ay ilalagay ko na dito yung coconut with chocolate na niluto ko kanina. Tips number 2. Mas mainam po ang lagyan natin ng coconut ang biko sa ibabaw dahil ito po ay makakatulong para lalong sumarap ang ating biko. At maging creamy ang ibabaw niya. Ito po ay para sa mga mahilig kumain ng creamy ang itaas niya at mas malinamnam na biko. Pag meron pong coconut sa ibabaw ay lalo pong sumasarap ang ating biko. Tips number 3. Kung meron po kayong pandan leaves dyan sa lugar ninyo, ay mas mainam po na lagyan natin ito para lalong mas mabango ang ating biko. Pero dahil po dito sa lugar ko ay wala, kaya hindi ko na po ito nalagyan. Ito po ay lulutuin ko na sa oven hanggang makita ko na mag-darker na ang kanyang kulay. At pag naging creamy na ang kanyang coconut. Ito po guys, at nasa oven na po siya. Hayaan ko lamang po siyang maluto dito sa oven. Wow! Sa mga magnenegosyo po nito, ay alamin nyo po sa mga lugar nyo kung magkano po ang bentahan ng mga biko. Dahil po may kanya-kanya po tayong lugar na meron po dapat tayong sundin kung magkano po ang bentahan ng mga ganitong mga kakanin. At syempre po, babase din po kayo kung magkano po yung malagkit na bigas, yung mga coconut at yung mga iba pang ingredients na ilalagay nyo dito para malaman nyo din kung magkano po ang mga inyong nagastos at kung magkano rin po ang inyong tutubuin. Doon nyo po malalaman kung magkano nyo po ito pwedeng ibenta kada slice. At pwede nyo rin po itong ibenta ng ganito. Lalo na po yung may mga o-order na sa mga gusto itong gawing handa sa mga birthday parties at iba pa pong okasyon. So guys, ngayon po ay lalagyan ko na ito ng chocolate chip sa ibabaw para lalo pong masarap ang biko at lalo pong pagkagat mo nito ay malalasahan mo talaga yung chocolate chip. Kaya lalo po siyang maglalasa talagang chocolate. Sa mga hindi pa po nakatry ng Biko Chocolate, lalo na po sa mga mahilig sa chocolate, itry nyo po ito at sigurado po akong magugustuhan nyo. Dahil talaga pong napakasarap nito at lasang-lasang chocolate po siya para maiba naman po yung ating biko. Kaya po naisipan kong lagyan ito ng chocolate flavor. Para maiba naman po ang flavor nito. Ayan guys, tapos na po akong maglagay ng chocolate chip sa itaas. At ngayon naman guys, ay kukuha po ako dito ng biko na pwede ko nang tikman. Dahil guys, hindi ko na po matiis. Dahil alam kong napakasarap po nito. Dahil po sa amoy pa lang nito ay nakakagutom at nakakatakam. Tips number 4. Kung ito po ay gagawin mong pang business, dahan-dahan lang guys para hindi po ito masira, mas maganda po kasi na presentable pa rin ang inyong ibibenta. Para mas lalo po itong kaakit-akit sa mga mamimili. At syempre po, dapat din po masarap ang pagkakaluto natin. Ito na po guys ang mga sikreto ng mga cook, chef, mother at mga kung sino pa pong mahilig magluto at kahit hindi mahilig magluto, yung sikreto po kung bakit po lalong sumasarap ang ating mga lutuin. Tips number 4. Ang pinaka the best na ingredients, ang number 1 at main ingredients po talaga para lalong sumarap ang ating mga niluluto, dapat po ay lagi tayong masaya habang nagluluto po tayo. Kahit po tayo ay pagod na guys, kailangan happy pa rin po tayo at excited po tayong mapatikman sa mga kasama natin ang ating niluluto
At excited din po tayong matikman ng mga mamimili kung ito po ay gagawin ninyong pangbenta. Lagi pong tatandaan na be happy at always excited ay isa sa pinaka the best na ingredient ng ating mga pagkain. Minsan guys, kahit napakasimple lang ng ating niluluto o napakakonti ng ingredients, basta tayo laging happy at lagi po tayong kontento at excited sa ating niluluto, ay sumasarap po talaga ang ating lutuin. Sa mga gusto naman pong magluto nito o kaya gawin itong negosyo para sa inyong kaalaman, guys, ito pong Biko Chocolate ay hindi po masyadong malaki yung inyong magagasto dahil dalawa lamang po ang ini-add ko ditong ingredients, ang chocolate powder at pwede rin po ang cocoa powder at yung chocolate bar po. Kaya hindi po ito masyadong kamahalan. Tara guys, samahan nyo na po akong tikman ito para malaman ko na ang lasa kung ito kung kagaya rin po ng original recipes ng Biko Bibingka na talagang authentic at napakasarap. Ito po yung tips na sinabi ko sa inyo kanina na huwag nyong lalagyan ng masyadong maraming tubig kapag papakuluan nyo na po ang Biko. Kita nyo po yung textures niya ay talaga namang makikita mo po na hindi siya sobrang malambot na malambot. Wow! Ay guys, napakasarap po niya. Yung pong malagkit ay hindi po masyadong malambot at yun naman pong chocolate niya ay lasang-lasa talaga. Guys, para po sa akin, itong bibingka chocolate ay masarap siya. Lalo na po sa mga mahilig kumain ng chocolate, magugustuhan niyo po ito. Alam niyo guys, yung pinagsamang coconut at yung chocolate niya, lalong-lalo po siyang sumarap. Dahil po kapag tayo'y nagluluto ng Biko na coconut lamang po at latik ang nakalagay, ay sobrang sarap na guys, lalo na po itong may chocolate flavor. Kagaya din po ng Biko Bibingka na walang chocolate flavor. Ang pagkakaiba lamang po nila, ito po ay may chocolate. Sa palagay ko guys, kung ito ay lalagyan ko ng condensed milk, lalo po itong sasarap. Maybe next time guys, kapag nagluto ako, ay lalagyan ko ng condensed milk. Sana po guys ay may natutunan kayo sa niluto at ginawa kong Biko for today. At sana rin po ay huwag niyong kalimutan mag-sub and like and subscribe para lagi po kayong updated sa mga gagawin ko pang videos at mga lulutuin ko pang masasarap na pagkain. Maraming salamat po guys sa inyong panunood!